Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kumising ka na dahil hinihintay na lang nila yung pirma mo. Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa aking munting channel. Dinadalaw nga muli dito nila Josa at Chang susan nitong Selenet si at dito nga napag ang napag-usapan nila tungkol dito kay Moira. Na kung matutuloy nga araw itong paglaya ni Moira, itiyak yeah, manggugulo na naman daw ito sa mga buhay nila ni Linette at Tanalin. At dito naman sumang-ayon itong si Chang Susan dahil sa sinabi dito ni Josa at dagdag pa dito ni Chang Susan na sana raw ay magising na nga itong si Lynette dahil pinuntahan nga daw nila itong hearing dito sa kaso ni Lynette at Carlos ay ongoing na nga raw at perma na lamang ni Lynette ang kulang nito at sana magising na nga raw itong si Lynette nang sa ganon ay mapawalang bisa na rin itong kasal ni Lynette at Carlos Benetes at dito naman nangangamba itong si Chang Susan sa mga posibleng mangyari na baka pagising dito ni Lynette ay maamnesya daw ito at walang matatandaan Katulad nga dito ni RJ noon. At dito naman na sinabi ni Diyosa na wag naman daw magsalita ng ganito itong si Chang Susan dahil hindi daw mangyayari iyon. At hindi aasahan. At dito naman sinabi ni Chang Susan bakit nung itong si RJ noon na naaksidente. Hindi rin nila inaasahan na sa pagising nito ay wala nang ang matatandaan sa mga nangyayari sa kanya. At ayaw naman niyang mangyari ito dito kay Lynette. At dito nga, na sinasabi ni Josa na mas aabangan daw nila ang bagong chapter ng love story nga daw dila ni RJ at ni Lynette dahil ngayon ay annulled na nga itong si RJ dito kay Moira subalit ay mapahanggang ngayon naman ay hindi pa rin nagigising itong si Lynette kaya kinakausap ng matahimik dito ni Chang Susan at Josa itong si Lynette na sana raw ay maririnig sila nito at gumising na dahil naghahantay na nga itong si Annalyn at RJ sa kanya sa muling pagising. At ganun din naman ang pag-aalala dito ni Annalyn sa kanyang ina na dahil hindi pa rin daw ito nagising at nagkamalay. Pagkatapos nga ng operasyon na ginawa dito ni Annalyn at dito nga na kinausap ng husto ni RJ ang kanyang anak na wag na daw mo na isipin ang kanyang ina basta at okay naman daw ito at hihintayin na lamang daw nila itong magising. Subalit ay hindi nga mapakali itong si Annalyn dahil sa tagal-tagal na nga na nangyayari ay ngayon ay hindi pa rin ito nagising. At hanggang sa nabalitaan na nga nila, nag possible na nga itong si Moira at tuluyan na nga itong nakalaya. At dito naman, na tumawag kay Zoe itong si Moira, tumingi naman ang pasensya itong si Zoe. Dahil sa nakalimutan daw niya na ngayong araw pala ito lalaya at sana si Zoe sana susundo dito nga kay Moira. At dito naman na sinabi ni Moira sa kanyang anak na hindi na daw bali dahil si Nerissa na ng nga raw susundo nito at tutulungan siyang makabalik sa dati niyang buhay. At dito rin na talagang sinisilibrate at nilubos-lubos ni Moira ang kanyang pagkalaya at pagkapanalo kaya nagdipa siya nga sila ni Nerissa na kumain nga daw sila sa kanilang paboritong restaurant. At dito rin na hindi inasahan na abutan nga ito dito ni Gianni Giselle. At dito na kinukutya ni Giselle itong si Moira dahil sa tingin nito patay gutong nga ito at hindi nakakain ng matagal at dito naman na sumagot si Moira kay Giselle na sineselebrate lamang daw niya ang kanyang pagkapanalo hindi tulad dito kay Giselle na matatalo na nga nito at ihintay na lamang ang pagbagsak niya nito dahil re-resback na nga itong si Moira at yun naman ay hindi hahayaan nga ni Giselle na mangyari iyon. Yan naman ang banta ni Giselle. Dito nga kay Moira hanggang sa nagkainita ng mga ito. At walang kalamalam itong si Moira na sa di kalayuan ay palihim naman na nakikinig sa kanila at tinitingnan ni Carlos. Itong si Moira dahil lang gigit nga sa galit itong si Carlos dahil sa mga nangyari na siya nga ang pinagbibintangan na, na mastermind sa nangyaring ang kidnapping dito kay Don Pepe kahit alam naman daw nila na hindi nga siyang nagkidnap nito at itong si Moira at ngayon nga ay ginagamit dito ni Moira pagkakataong ito na wanted itong si Carlos at sa dami kasalanan nito ay ito naman ay nadagdag pa sa kanyang kaso itong pagkidnap daw di umano, ni Don Pepe at siya nga ang pinagbibintangan ngayon at nagalit nga na hosto itong si Carlos nang malaman mula dito sa kanyang kaibigan na nakalaya na nga itong Mor Moira na ito <clears throat> at kinakailangan na Pananagutin daw ni Carlos itong si Moira sa kanyang pagdawit sa pangalan nito sa nangyaring kidnapping kay Don Pepe. Kaya agad na nabalitaan ni Carlos kung saan nagpupunta itong si Moira. At ito naman pagkakataon ito ay gagamitin ni Carlos upang maghiganti nga dito kay Moira dahil hindi daw niya papayagan na siya nga ang sasalo sa krimen na ginawa daw ni Moira sa kanyang pamilya. Lalo na ngayon, na baka mapipilitan itong si Carlos na magpapakita dito kina Giselle at RJ upang ipaliwanag katotohanan na hindi nga siyang mastermind sa nangyaring aksidente lalo pa nga ngayon na hindi pa nga nagising tagkamalay itong si Lynette at nangangako naman si Carlos dito kay Lynette na ito'y makapasok sa Apex na babalikan nga daw niya itong si Lynette at sa kanyang pagbabalik ay siguraduhin ng araw ni Carlos na magsasama na nga daw sila pang habang buhay. At hindi na nga daw niya ito susukuan, itong Selene. Si at dito naman nabantay sarado ang ospital ng Apex ngayon dahil sa paglaya nga dito ni Moira at hinahan. At binikabilin-bilinan dito ni Giselle at RJ sa mga security na wag na wag daw itong papasukin itong si Moira ngayon dito sa Apex Hospital. Baka kung ano daw ang gawin dito nga kay Lynette kaya nang dumala ulit itong si Annaline sa kanyang hinahilakang gulat nito nang makita ni Annaline na gumagalaw-galaw na nga itong mga kamay ni Lynette at signed na nga ito nagigising na itong si Lynette at sa kanyang pagising magugulat naman ito sa kanyang malaman na itong si Moira ay nakalaya na dahil si Carlos nga napagbintangan na siya nga ang utak ng mastermind sa pagkidnap nga kay Don Pepe yan naman ang ating pakatutukan at tabangan mamaya mga kapuso. Dito lamang yan sa awit Kamay Story. Yan na po at marami pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood dito sa aking mating channel. Hanggang sa muli, marami pong salamat. Bye-bye!